Nabungi. May kamukha kang Korean. Sino? Hinayupak. Lagay na natin yung pampatamis. Finally, naluto na mga kalabarkada yung adobo natin. Ano? Brad, kaon Brad. Sarap. Yo, good morning mga kalabarkads. It's 10:20 ng umaga. Yan. Bali, ngayon ay magluluto tayo ng adobo. So, yung karne pa rin ng baboy ramo. So, ito yung iluluto natin. Yan yung pang adobo. Mamaya-maya lulutuin natin. Bali, may naluto na rin yata si Calabarcads Cloma dito eh. Ito, agahan. Ayan na. So, balik kahapon, diba, bumili ako ng Ricardo doon sa kwan. Ricardo ng adobo. Yun yung condensed milk. Ito, ayan na, yung condensed milk. Oh, meron pa pala akong sausage dito, yung lalaki oh. Sausage. Yan. Bali, ito yung gagamitin natin mga kalabarkada. Yan, tatlong yan. Kasya na siguro yan. Tapos, ito, eros, patatas, ayan. Yung mga Ricardo na gagamitin natin. Kapi-kapi muna tayo mga kalabarkada. Para mainitan ng tiyan. Yun, kapi tayo mga kalabarkada. One moment, one Nescafe. Grabe, mga talagang Colorado yung mga buhok ng mga tao dito. Parang Korean, no? May kamukha kang Korean. Sino? Hinayupak. Nanguya ka. Pauwi na pala ta si Freddy. Pauwi na ng Pilipinas. Yun. Ano yung flight mo? Ay, yung 16. This is it, 16. 16? Malapit na. 1 week na lang. Oh. Oh, yung mga halda pa rin dyan sa Pilipinas, sabahan nyo na to. Walang pira to. Alright mga kalabarkada. Bali, tatarin na natin tong karne. Tong buto-buto. Yung mga kalabarkada. Habang mas maganda kasing putol-putulin tong ganitong karne, yung may buto-buto. Pag matigas pa para, anong tawag doon, para hindi na dudurog yung laman. Matigas, Lodi! Ito yung hita mga kalabarkada. Hita ng baboy ramo. Pero hindi pa naman ganong katigasan ito mga kalabarkada kasi parang nasa tansya ko mga bata pa tong baboy ramo na to eh. Kasi sobrang lambot pa ng mga karne. Kaya kunting luto lang, sobrang lambot na. Ganyan kalalaki ah. Alam nyo lang maliliit yung hiwa kasi naka-GoPro tayo. Pero pag nakita nyo to, malalaki na tong hiwa na to. Oh my goodness! Nabungi! Nabungi yung kutsilyo mga kalabarkada. Mapapagalitan ako nito. Kumuha tayo na mas malaki.
Hindi naman na siguro ito mabubungi. Yun mga kalabarkada, bali tapos na tayong naghiwa. Grabe, tirik na tirik yung araw, oh. Bali, ito na yung nahiwa natin. Ayan. Bali, hindi na natin huhugasan yan mga kalabarkada. Ganyan na yan. Kasi sinabihan kami ng mga Hapon, pag yung karne pala ng baboy mo ay binababad mo sa tubig o hinuhugasan mo, nangangamoy. Eh ito, sinubukan namin na hindi hugasan kasi malinis naman na yan. Walang amoy mga kalabarkada. Walang kalansa-lansa. Shout out muna tayo. Shout out kay Cabrelas Arconado Marepe, kay Master Lagalag, kay Maylin Fuja, at kay Master Hinatungan Divers. Alright mga kalabarkada, mag-isa lang pala tayo dito sa bahay. Wala akong kasama. Woo! Nagsilayasan lahat sila mga kalabarkada. Ewan ko kung saan sila nagpunta. Ito yung Ricardo, patatas sa carrots. At ito, uy, lambot na nung karne mga kalabarkada. So lalagay na natin yung gatas. Lalagyan natin yung gatas na condensed milk. Tapos sasabayin na natin yung mga patatas saka yung condensed milk mga kalabarkada. Yan yung gatas, oh. Bali, lalagyan natin lahat yan. Kasi baka kulakin din kasi ito eh. Kasi yung adobado kasi dapat medyo manamis-namis siya. Yun nga lang, wala tayong liver spread. Kaya, pero okay na. Pwede na rin, pwede na. Yan ang mga kalabarkada. Yan. Lagay na natin yung pampatamis. Yan. Bali, ito yung pinaka main ingredients na to mga kalabarkada. Itong condense. Bali, pagsasabayin na rin natin lahat yan. Yung ito, patatas saka carrots, sasabay na rin natin siya dito para sabay-sabay na siyang maluto. Para, kasi malambot na yung karne mga kalabarkada eh. Lalagay natin. Pero hindi ko pa ito natitimplahan ng asin. Wala pa siyang paminta. So mamaya na natin ilagay yan pag malambot na. So shout out sa lahat ng mga marunong magluto dyan. Alright, mabuhay kayo. Yan. Yan na siya mga kalabarkada. Ito yung kasi yung malasa dito sa part ng baboy, yung may buto-buto. Ngayon talagang malasa to. Yan siya. Alright mga kalabarkada, time check tayo. 1:35 ng hapon. So yun mga kalabarkada na, bali tapos na tayo magluto. Ang ginagawa ko kasi, habang nagluluto ako, naglalaba ako mga kalabarkada. Ito, nilabahan ko na rin yung mga ibang damit ko. Gawa nga nung bukas kasi last day nang wala kaming pasok, kasi susunod na araw may pasok na kami. So yun mga kalabarkada, kakain na ulit tayo. Yan! Tcharan! Finally, naluto na mga kalabarkada yung adobado natin. Ayan siya. Bali,
It's alas 3 ng hapon. Ngayon lang tayo makakakain mga kalabarkada. Gawa nung tinapos ko yung labahin ko. So to, kain tayo. Sarap ng adobo mga kalabarkada. So, yan. Ano? Brad, kaon Brad! Sarap. Kaon! Kain! Kain tayo. Yan mga kalabarkada. Dito ko natatapusin tong video na to. Ingat po tayong lahat. God bless at lagi po natin tatandaan. Yo, God is good all the time. Bye bye. Yung ulo ko.